dyan? Ano? Ano na naman? Ano na naman? Ang gibo mo yaong ka na patay gayo dyan no sa iraram kang kanggaro? Uli ka na naman ho. Pumaparahanap ka ni mama. Kamang ka, abo mo sa nang masugo, biyo ka pati nagsurulok dyan no sa tamindus kang kanggaro. Ano? Huy! Ano na yan hanggang digdi? Ay, iyon na lapataka. Subog pa ko sa imo kahahanap. Kung sa isa na ako nakakabot. Ano na? Burto munta ka dyan. Umuli ka na. Ako na nga ni sinugo niya mo magsublim bagas. Ako na nag-utang ng tabako. Humali ka ng digdi yun. Humali. Dahil ko di mahali ang kat di ka dyan nag-uli. Ako na naman grabe dumanugasan. Ako na naman pala ang mahurugas. Marikdat, ano na? Ano? Umuli ka na. Ano? Baga kaya? Ano baga? Humali ka na digdi yun. Ika ang humali dyan sa kanggaro. Garo ka ng kasta. Naman labot mo. May ako sa imong labot kundi ako narurugado duman sa harong. Hanggang igdi? Ano ba yan? Iyo na napatakatan Hanggang ay igdi, ko. hanggang igdi. Umuli ka na niya ako duman. Ako na naman pala ng mahurugas. Kanggaro. Susunod mo pa ako. Ano? Diyan ka na sa maestar. Ay, kaya Bahala ka dyan sa buhay mo. Di ka mag-uli-uli sa harong na. Diyan ka na mag-star. Bagay ka dyan sa kanggaro. Garo ka ng kasta. Sa sobra mong kahuslaan, habok mula mong masugo. Biyo ka pati dyan nagsurulong. Subugo pa ko sa imong kahanap. grabe naman yan. Nakuha mo pagiraray ako ay. Ano nang pamarong mo ano? Ay iyo, ta na masta mo ng anho. Sa tawag ka mo, Umalik ka miski na, pagkarigos baby. ay ka nagkakarigos. Makukuata ka, tamakukuata ka. Umulit ka na. Tayo! Bako, grabe talaga ang karautang kang alimantak mo. Padaradalaganon ko ning kanggaro na niyo tanganing maulog yan. Tayo, Alimtak mo my tanganing God. maulian yan, no? Ipupost ko pati niyo. Ipupost ko pati yung video iniyo. Bahala ka. Umayos ka na anay. गुरु घासते हो क्या